Enero at Pebrero ang pinakamalamig na panahon sa probinsya ng Benguet. Kasabay ng pagdating ng amihan ang pagsibol ng mga repolyo. Limang buwang inalagaan ng mga magsasaka ng bugyas ang mga repolyong ito. Nagbungkal ng lupa, nagtanim ng punla. Yamang iningat-ingatan, 5 buwang pinaghirapan at inasahan. Pero sa huli, nakapanghihinayang na itatapon lamang. Kasagsagan ng amihan nang magtungo kami sa bugyas sa probinsya ng Benguet. Pero gaano man kalamig ang panahon, puspusan ng mga magsasaka sa pag-aani. Papunta ako dito sa farm ni Jeneret. Isa sila dun sa mga pamilya na matagal nang nagtatanim ng mga repolyo dito sa bugyas. 6 na taong gulang lamang si Jeneret nang matuto siyang magtanim ng gulay. Ang kapirasong lupang ito sa gilid ng bundok ang tanging pamana sa kanya ng mga ninuno. Hello, Nay! Okay, ma'am. May bebenta kayo ngayon. Bukas po, ma'am. Magkano po puhunan ninyo dito? Ako, baka 40,000, ma'am. Para mabawi ang puhunang 40,000, kailangan daw nilang mabenta ang mga repolyo ng 20 pesos kada kilo. Kaya maingat na pinipili ni na Jeneret ang mga repolyong ibabiyahe. Pero hindi lang ganda ng repolyo ang nagdidikta ng magandang presyo. Ayon kay Jeneret, sugal daw ang kabuhayang ito. Minsan, kahit gaano kaganda ang iyong ani, umuwi ka pa ring lugi. Kapag natsyempo sa mga buyer, na barat magpresyo. Yung iba talagang tamang-tama sa mga sa magagandang presyo, pero sa amin kasi pag late ka nang nagtanim, siyempre ang aabutin mababa. Pero hindi namin alam kasi, hindi parang sugal din yun, ma'am. Ang alin? Yung ganun na pagtatanim para makatsamba ka, ganun, ma'am. Tsamba-tsamba? Oo, ma'am. Ilang buwan na raw silang malas sa merkado. Pero dahil magaganda ang mga tanim nilang repolyo ngayon, umaasa si Jeneret na sa pagkakataong ito, dadapuan na sila ng swerte. Pag swerte sila, mabibenta nila ng 20 pesos per kilo yung mga repolyo, kikita sila ng 40,000 pesos, so break even lang sila. Pero pag minalas-malas sila na mabenta ito ng less than 10 pesos or even 10 pesos per kilo, luging-lugi yun. Luging-lugi talaga. Halos 3 tonelada ng first class na repolyo ang ibabiyahe nila patungong La Trinidad Trading Post. Sana nga, ito na ang maghahatid ng buenas sa kanyang pamilya. Bago namin iniwan si Jeneret, ilang bata ang nakita kong naglalaro sa taniman. Sayang naman ito, ma'am. Maging abono na lang. Ha? Magiging abono na lang. Fertilizer na lang. Kasi mabubulok mo. Pwede pa sana yung hindi na yan mabibenta. Binabarat sa trading post, ma'am. Lalo na pag maliliit. Ayon kay Jeneret, mapili raw ngayon ang mga buyer sa La Trinidad. Binabarat ang mga repolyo kapag hindi nakaayon sa sukat. Kaya imbis na ibenta, itinatapon na lang ito.
Ilocano manghihinayang kung ang tone-toneladang repolyong nasa 30,000 to 50,000 pesos ang halaga, itinapon na lang. Wala pong bumibili, no? Tsaka mababa yung presyo, kaya inuhin na lang natin. Ilang buwan ng problema ng mga magsasaka ng Benguet ang sinasabing oversupply ng mga repolyo. Ayon sa mga otoridad, kakaunti lang daw ang mga umaakyat na buyer kaya hindi nabibili ang lahat ng repolyo. Ang mga hindi na ibebenta, itinatapon na lang sa gilid ng kalsada. Kung ang Department of Agriculture ang tatanungin, sobra-sobra daw kasi ang itinanim ng mga magsasaka kaya nagkaroon ng oversupply. Pero oversupply nga ba talaga ang dahilan kung bakit binabarat ang mga magsasaka? Iba ang pananaw ng lokal na pamahalaan. May effect din yung importation na gulay na kasi lalo na yung carrots at ibang gulay na may pumapasok dito sa bansa natin. Kasi hindi na sila papunta akyat yung mga buyers dito sa Benguet because may supply na sila sa local sa Manila. Ilang taong pinag-aralan ni Dandy ang pagtatanim ng gulay sa Bugyas. Isang dating guro sa public school, nagdesisyon si Dandy na maging magsasaka para palaguin ang lupang binana niya sa kanyang mga magulang. Tulad ng ibang magsasaka, nagtataka rin si Dandy kung bakit sobrang baba ng presyo ng repolyo sa merkado. Gayong wala naman silang binago sa nakagisnang estilo ng pagtatanim. Dati raw, nabibenta pa nila ito ng 20 pesos kada kilo. Noon kasi ang pagbibenta namin diretso sa sa bodega ng mga buyers. Nakukuha lahat yung mga gulay namin na wala namang naititira o naibabalik o naipamimigay, hindi katulad ngayon na halos ipamigay. Bakit mo ngayon pinamimigay na lang? Ano po yung pagkakaiba ngayon? Kasi wala nang buyer, tapos kaysa mabulok sa sasakyan o dili kaya itapon sa mga gilid-gilid. Tapos kung ibabalik din naman para itapon sa garden, ay nakakakonsumo ng malakas na krudo. Apat na tonelada ng repolyo ang naaani ni Dandy mula sa kanyang taniman. First class ang bawat isa, alaga sa abono at magandang klima ng Benguet. Sana sapat na ito para makabawi kahit papano. Kinabukasan, maagang ibiniyahe patungong La Trinidad ang mga gulay. Mahigit 4 na oras sa kalsada ang mga repolyo. Sana hindi ito mabugbog sa biyahe. Bahagya akong kinabahan nang makita ko ang dami ng repolyo sa bagsakan ng gulay. Ito na nga ba ang sinasabi nilang oversupply? Maibenta kaya ni Dandy at Janaret ang kanilang mga repolyo? Parang puro repolyo tsaka patatas. Akala ko isang tao lang ang kakausapin para mabili ang mga repolyong aming dala.
Pero marami palang prosesong pinagdadaanan ang repolyo bago ito na ibibenta. Nandyan ang mga disposer. Sila ang nag-aalok ng repolyo sa mga buyer o purchaser. Hindi ka pwedeng dumiretso sa buyer. Paano kikita ninyo? Kailangan dumaan ka sa kanila at kada kilo na iyong mabenta, piso ang kanilang komisyon. Ngayon, magkano kaya ang benta dyan? Nasa 10 naman ng repolyo ngayon. 10? Ba't 10 lang? Depende naman kasi yan sa dami ng dumadating. Pag marami ang gulay talagang ganyan, bagsak. Pag makunti ang gulay, tataas. 10 piso to. Basta green siya, tsaka meron pang dahon dito sa labas. Ito Ito yung tinatag nilang second class. second class to. Sa 7-8 kasi 20 peso na. Meron pa bang mas mababa pa sa 7? Mayroon. Anong itsura nun? Ganyan Third din siya class. na- Anong itsura ng third class? Mayroon din kasi na ganito na mababa. 3 pesos. Ganyan. Ha? Ala, bakit 3 piso lang? Yan talaga. Wala tayong magagawa din talaga kung talagang sugal. Kaya hindi po sabi na bagsak pala dun sa Benguet. Bakit dito mahal? Siyempre, mag-travel pa yung gulay. Hindi lang po na porket 4 dito, 4 rin doon. Paano naman po yung mga boss namin nakikitain na magbabayad sa amin ng sasahurin namin? Tulad ngayon, yung repolyo ang... Purchaser naman ang tawag sa mga tulad ni Rudy. Sila ang nagdadala ng repolyo para ibenta sa mga palengke sa Divisoria. Expert sa tawaran ang mga tulad niya. Oo. Ngayon, magkano ang presyo ngayon? May 12, may 8, may 7. Conforme sa kalidad ng gulay. Yung mga ganito, Ito yung mga first class na, hindi natin masabing pangit, pero yung order ko hindi pwede dito sa itsura niya. masyado malaki. Hindi po, hindi siya masyadong malinis. Saka may something. Kapag nagkasundo na sa presyo ang purchaser at disposer, daraan ang mga repolyo sa mga tinatawag na pordiya. Sila ang magre-repack ng mga repolyo bago ito muling bumiyahe palabas ng La Trinidad. Ang bayad sa kanila, 400 pesos kada tao. Isa lang ang naisip ko nang malaman ko ang mahabang proseso ng tawaran sa bagsakan. May maiiwan pa kayang kita para sa mga magsasaka. Ano po sana yung break-even na presyo? Ang break-even ng mga repolyo, pag maganda yung harvest, nasa 25 sana pataas. 25 pesos per kilo? Sana, ma'am. Pero ang 25 pesos na inaasahan, malayo sa presyong kinalabasan. Ang 4 na tonelada ng repolyo ni Dandy, nabili lang sa halagang 11 piso kada kilo. So yung sa inyo, 11 na nabili. O, ma'am. Okay na sa inyo yun? Pero kulang, pero kaysa sa yung masira sa farm, so maiiwan dyan at mabalatan lahat, eh sayang din kahit Kahit papano, pagtsagahan na lang. Yes, ma'am. Bawin na lang sa susunod pagka sakaling tumaas. Kung 11 pesos lang nabili ang mga repolyo ni Dandy, paano pa kaya si Janaret? May natira. Ang asawa niyang si Junie ang namamahala sa pagbebenta ng mga repolyo. Isang buong araw silang naghintay sa bagsakan bago nakahanap ng bibili. Ang resulta, 10 piso kada kilo lamang. Ang iba, tinawaran pa ng 7 piso at binawasan pa ng komisyon. So 10 pesos ninyo na benta pero 9 pesos lang mapunta sa kanila. Tapos ito 6 pesos. Yan ang 7 news. 6 pesos pero magkano binili kanina? 7? O 6. So magkano lahat-lahat? 22,815. 22,815 pesos ang kabuuang nakuha ni Mang Junie.
Akala ko may iuwi na niya ito kay Janaret. Pero Anong expenses? Ginamit na papel. Yung bayad sa papel. Bayad sa papel, 4,000? Papel sa plastic. Yung yung dyaryo at saka yung plastic at saka Tapos yung 4D ang nag-impake. yung nag-impake. Mahal kasi yung plastic at saka papel. Mahal yung plastic at saka papel. Yung papel pa lang, 1-1 na kaagad. 1,100 na kaagad yun? Dyaryo lang yun Okay. Tapos yung plastic, 1,000 kaagad. 1,000 kaagad, plastic lang? 1,080 tapos may 4D yung 4. 1,600. 4 ka. 1,600. So magkano lahat ang expenses nila? Yung 4,400. 4,400. So magkano lahat ang kikitain nila? Kaya minaminus namin dun. 18,000. 18,000 tayo. Pero hindi pa pala rito natatapos ang obligasyon ni Mang Juni. Kailangan pa kasi niyang bayaran ang truck na naghatid ng repolyo. 9,500, no? 9,500 kasama na krudo dyan. Pinagmasdan ko ang naiwang pera sa kamay ni Mang Juni. Naalala ko si Janaret at ang kanyang pagsisikap sa bawat repolyong itinanim. Magkano na naiwan, Kuya, na pera? 8,700, 8,800. Tapos magkano, sino pang babayaran niyo? Ang nag-harvest? Ilan ang nag-harvest? 12. Magkano ang 200, 12. 24. 88. 88 minus 24. 6,400. May maiwan pa sa yung 6,400. No, alagaan mo. Magtanim. Magtatanim na lang ulit. Para makasunod. 40,000 ang kanilang pinuhunan. 5 buwang pinaghirapan. Tatawaran lang pala ito at mauuwi sa 6,000 piso. Ilang hakbang mula sa bagsakan ng gulay sa La Trinidad, isang palengke ang nagbebenta rin ng repolyo. At nang tanungin namin ang presyo, 25 pesos kada kilo na ito. At nang bumaba kami ng Baguio City, Ate, magkano repolyo? 50 po per kilo. 50? isang oras lang ang layo ng Baguio sa La Trinidad. Pero dito pa lang, ang 10 pisong repolyo, umakyat na sa 50 ang presyo kada kilo. Bak sa bagsakan mas mura. Ay, opo, kasi pasa-basa na rin, ma'am. Opo, kagaya po yan. In-order ko po sa isang nagsusupply din sa amin. Oo. May patum din siya. Pero galing din ito na trading post. Yes po, trading post. Tinatanggal namin yung outer leaf. Kasi binibili namin yan na ang daming dahon. Pag binili nyo maraming dahon. Yes po, nilinisan na namin. Nilinisan nyo na. Kaya 50 na dito. Yes. Siguro sa Manila mas mahal pa. Yes po. Sa mga palengke ng Maynila, ang repolyo pumapatak ng 80 hanggang 100 piso kada kilo. Alam kaya ni Janaret na ganito pala ang halaga ng kanyang produkto? Anong mararamdaman mo kung pagkatapos ng 5 buwang paghihirap, ang repolyong pinaka-iningat-ingatan mo ay bibilhin lang pala ng 10 piso kada kilo? Kasi iniisip mo yung gaano kahirap, tapos sinasama yung mga bata, ganun po. Pag na, ganyan na mababang presyo, medyo parang nakaka-insulto, ma'am. Kasi siyempre inaasahan mong maganda ang presyo, pero ganun pala. Hindi ito ang unang beses na nalugi sa bentahan si Janaret. Pero alang-alang sa mga anak, hindi raw siya pwedeng tumigil sa pagtatanim. Bakit po kayo nagtatanim pa rin?
Sakali lang ma'am, para kahit na ganyan, para mabayaran ang utang, para po sa kahit na makipagsapalaran po, ma'am. Magkano po ba utang ninyo? Siguro baka papunta ng 200. Hala, Yeah. 200,000? Yes, ma'am. Paano niyo po babayaran yung 200,000 na utang? Talagang tuloy ang pagtanim, ma'am, para kung makatsamba, doon na babayaran. May kasabihan, hindi magugutom ang taong marunong magtanim. Pero para sa mga magsasaka ng bugyas, tila hindi na ito totoo. Kaya naman, pinagsisikapan na ni Jannaret na pag-aralin ng kanyang mga anak. Sa pangarap na balang araw, makatakas sila sa hirap ng pagbubungkal ng lupa. Wala na kaming papuntahan, ma'am. Wala na. Alangan naman na magnakaw ka, alangan naman na gagawa ka magtatanim ka ng hindi maganda. Pagtiisin na lang, ma'am. Sa aking paglilibot sa bugyas, nalaman ko na hindi lang pala si Jannaret ang may ganitong sinapit. Sa paanan ng isang burol, isang animoy, sementeryo ng mga repolyo ang tumambad sa amin. 5 buwang pinaghirapan ng mga magsasaka na itanim at patubuin itong mga repolyong ito. Pero dahil alam nilang malulugi lang rin naman sila kapag binenta nila ito sa trading post, may ilang mga magsasaka dito sa bugyas ang ginawa na lang nila, pinapabulok na lang nila sa lupa ang kanilang pinaghirapan. Sa ating kultura, ang panahon ng anihan ay panahon ng pagdiriwang. Pero ngayon, panahon na ito ng kalungkutan. At ang mga repolyong pinaghirapan, ililibing na lang muli sa lupa. Ano na pong gagawin ninyo dito sa mga repolyong to ibebenta natin? Hindi, pang abono na. Anong pang abono? I-decompose. Maging abono. Papabulokin nyo na lang? Oo. Hindi nyo na to ibebenta? Bakit po? Dahil sa mababang presyo. Magkano lang ba ito bibilhin sa inyo pag sa merkado? Pisos sa merkado. Bakit po 2 piso lang? Ano sabi nila? Oversize yung malalaki. Oversized. Kung 2 piso kada kilo lamang bibilhin ang mga repolyong ito, kukulangin pa ang kita para pambayad sa truck at gasolina. Kulang sa yung transportasyon kasi 4. Tapos? Tapos yung pordiya ng magbubuhat hanggang sa sasakyan. Piso. Malulugi ka pa. Lugi. Bakit ka pa mag-aani kung wala rin namang bibili? Kaya ang panahon ng anihan, panahon na rin ng pagbubungkal. Kasama ang 5 buwang pinaghirapan at inasahan. Sa report sa atin ng ating Regional Field Office sa Cordillera, kasama ng mga lokal na pamahalaan, ay sinasabi po at nakonfirma natin na wala naman pong oversupply ng mga pangunahing gulay dito po sa ating Baguio Trading Center. Ganun din po sa La Trinidad. At in fact, ay meron pa pong maliit na reduction sa production po natin noong 2023 kung ikukumpara po natin noong 2022. Sinikap naming kunin ang panig ng Department of Agriculture, pero tumanggi silang magbigay ng panayam.
Noong January 8, naglabas ng balita ang Department of Agriculture na balik na raw sa normal ang presyo ng mga repolyo. Wala na raw oversupply dahil nabibili na ang lahat ng repolyo sa palengke. Ngayon ko lang naintindihan kung bakit kaunti na lang ang dinadalang gulay sa bagsakan. Dahil imbis na anihin, ang mga repolyong pinaghirapan, pinabubulok na lang. Hanggang ngayon, hindi pa rin maipaliwanag ng gobyerno ang tunay na dahilan ng pagbagsak ng presyo ng repolyo. May nagsasabing kasalanan daw ng mga magsasaka dahil sumobra sila sa ani. Smuggling naman ang hinala ng iba. At may nagsasabing resulta raw ito ng importasyon mula sa ibang bansa. Ano pa man ang dahilan, isa lang ang sigurado. Magsasaka lang ang natalo sa sitwasyong ito. Kung sino pa ang naghirap sa taniman, siya pa ang uuwing luhaan. Dati, akala ko peste at bagyo lamang ang kalaban ng mga magsasaka. Pero matapos kong masaksihan ang sinapit ng mga taniman sa bugyas, nalaman kong ang tunay nilang kalaban ay hindi peste at bagyo. Mas malaking kalaban ang tao. Ako po si Cara David at ito po ang Eyewitness.